Hi guys, good morning. So yan, bigla ang vlog na naman to and naisipan ko na i-prank ko si Andrew. Maglalagay ako ng ketchup sa aking legs. Tapos, dahil second day ko ngayon, so kunyari natagusan ako or intense yung ating period days. Kaya, ayun, tignan natin kung ano yung reaction niya and kakatapos ko lang magluto ng champurado. So, simulan na natin habang natutulog siya. Let's go. Aww, love you. Sorry, babe. Gagawin ko muna to. Ginagawa mo! Tingnan mo. Maliit. Tingnan mo. Tingnan mo, ang dami. Tingnan mo. Di ketchup. Paano mo nasabi? Tsura ketchup. So, yun na nga, epic fail na naman. Paano ba gawin yung dugo yung ano? Ba yan? Babe naman? Dugo ng mens. Oh. Aabot doon. Oo, abot. Di. Ha? Di. Paano kung intense pa? Babe, dinudugo ako. Di. Loko mo. Ha? Loko mo. Ano? Loko mo ko. Hindi kita naloloko. Gano'n. Okay guys, so yun lang yung video natin for today. And as usual, epic fail na naman. Epic fail. Okay, bye!